Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. And today, gagawa po tayo ng chocolate Yema Cupcake. Ang kailangan natin ay in a clean bowl with a strainer, ilagay ang 1 1/2 cup of all-purpose flour, 1 teaspoon of baking soda, 1/2 teaspoon of baking powder, 1/2 cup of cocoa powder unsweetened. Ang gamit ko po na cocoa powder ay for now, Dutch process 100% cacao. At i-sift lang ang all dry ingredients. Pagkatapos ma-sift ang all dry ingredients, ilagay lang ang 1 cup of white sugar, 1/2 teaspoon of salt, at i-mix lang ang lahat ng ingredients. Then, make a well in the center. To the well, add in liquid ingredients. Let's start with 2 eggs, 1 teaspoon of vanilla, 1/3 cup of vegetable oil. I-mix muna natin bago natin i-add ang hot coffee. So ayan, pagkatapos nating ma-mix ang egg mixture, ilagay na natin ang 1 cup of hot coffee at pwede rin po kayong gumamit ng milk. Then mix thoroughly until well combined and smooth. At habang nagmi-mix tayo ng ating cake batter mixture, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button and please click all para lagi po kayong ma-notify whenever I release a new video. So ayan, pagkatapos nating ma-mix ang cake batter mixture, i-transfer ko lang siya dito sa aking measuring cup para po madali na lang ang pagbuhos mamaya dun sa ating cupcake liner. So ayan guys, gumamit lang ako ng 8 inches round pan at i-arrange na natin ang ating cupcake molder at lagyan ng cupcake liner. Pagkatapos nating ma-arrange ang cupcake liner, ibuhos na natin ang ating cupcake batter mixture. Fill each cup with 3/4 full of cake batter mixture. Then bake in a preheated oven at 160 degrees Celsius for 18 to 20 minutes. At dahil wala po kong oven, lulutuin ko po siya sa aking mahiwagang kaserola. Niluto ko po siya ng 25 minutes over low heat. And tada! Andito na po ang ating chocolate moist cupcake. And do the toothpick check. If it comes out with a few moist crumbs, the cake is cooked. Let it cool for 3 minutes bago natin siya tanggalin sa kanyang molde. Three minutes later, tanggalin na natin ang ating cupcake sa kanyang molde. Sa recipe na ito guys ay nakagawa po ako ng 18 cupcakes.
Let it cool down completely at i-prepare na natin ang ating Yema Frosting. In a saucepan, just combine 1 can of evaporated milk, 1 can of condensed milk, 3 egg yolks, 1 teaspoon of vanilla, 2 tablespoons of all-purpose flour, pwede din po kayong gumamit ng cornstarch. Then, i-mix lang natin ang lahat ng ingredients bago natin isalang sa stove. So, ayan, isalang na natin ang saucepan with the mixture on top of the stove. At lutuin na natin ang mixture over low heat. Cooking time may vary depending on the consistency you want. So ayan, pag kumulo na siya at na-reach nyo na po ang ganitong consistency, pwede nyo na pong lagyan ng 1/2 cup of all-purpose cream, pero optional lamang po ito. Then, cook continuously for 3 to 5 minutes over low heat. So, ayan, sa Yema Frosting na ito pala guys, ay makakapag-frost kayo ng 53 cupcakes. So, kung gusto nyo pong kontian lang, pwede ninyong hatiin lamang po ang mixtures. At pag naluto na natin ang ating Yema Frosting, hanguin na natin siya at i-cool down natin siya ng 10 to 15 minutes. Then, transfer to a cup or any desired container. So, ayan, ganyan po magiging consistency niya guys pag lumamig na siya. Nagiging thick pa siya lalo. And let it cool completely for 20 to 30 minutes bago natin siya i-frost sa ating cupcake. So, ayan, mag-frost na po tayo ng ating cupcake. Gumamit lang po ako dito ng kutsarita para po sa pag-spread ng ating Yema Frosting on top of the cupcake. And top with grated cheese. And tada! Andito na po ang ating moist chocolate Yema Cupcake. So ayan, sana po nagustuhan niyo po ang video na ito at nakadagdag idea sa inyo. Lalong-lalo na doon sa mga nagninegosyo or nagbi-business ng mga cupcake. I-try niyo po ito sa inyo guys dahil sobrang sarap po nitong cupcake na ito. Yung combination niya ng cupcake, yung chocolate cupcake at nung Yema Frosting ay sobrang sarap po talaga. Swak na swak po talaga yung lasa. As in, i-try nyo po sa inyo guys. Masasarapan po talaga kayo. Promise. Hindi po talaga kayo magsisisi sa sobrang sarap nito guys. As in, yung combination niya talaga, yung chocolate at saka nung Yema Frosting, as in, sobrang sarap po talaga ng combination na to. At kung mayroon po kayong sarili ninyong recipe ng Yema Frosting, pwede ninyong gamitin yon. So, ayan po. So, tingnan nyo po yung cupcake. Sobrang soft and moist. At saka yung Yema Frosting. As in, sobrang ganda at sobrang sarap. I-try nyo po ito sa inyo. So, ayan. So, bago ko po i-end ang video na ito, may gusto lang po akong i-shout out ang aking pinsan na si Jan Yang Yang. Shout out to you, Jan Yang Yang. Hello, ingat. Ayan po siya. See you. So, ayan. Thank you guys for watching and please don't forget to subscribe. And see you on my next video po. God bless you po. Bye!